Ang galing ng buko. Yung mga nakatira dyan. Black sheep. Hindi ba nangangagat yan? Parang puro puto. Crazy. May aso. Ayun, may aso dun. Ang laki, ang galing. Ah, agad yan? Oh! Paano? Oh, sige, sige. Naku, bilis. isa, oh. Yun, whoop. Oh, yun, nabali ang Lakas. braso. Hop! Oh, yun. Ang galing ah. Okay. O, tapos. Konti-konti lang. Yun, oh. Parang masusubsob na eh. Yun o, yung muscle ni Kenneth to sa ulo. Kim, doon ka naman sa kabila. Doon ka sa kabila. This is my lolo. Meet my lolo. Look, he's still strong despite the age of 97.